Kawasaki Baja CT100. Isa-isahin po natin yung wiring diagram or wiring connection ng kanyang stator or source coil. Yung kanyang stator or source coil ay may 6 na wire. Yan, 6 po siya. Itong green, light green, ito yung papuntang panel gauge. Ito yung neutral gear indicator. Itong yellow, ito yung papuntang voltage regulator. Ito yung light coil niya. Ito naman blue na may stripe na white. Ito yung charging coil niya. Papuntang voltage regulator din. Itong red, ito yung papuntang CDI. Ito yung primary coil niya. Itong black na may stripe na yellow, ito yung ground niya. Kabuuang ground. Itong white na may stripe na red, ito yung papuntang pulser. Yan lang po ang 6 na wire. 6 na function ng wire ng ating stator or source coil ng Baja CT100 Kawasaki.